Mhm. Hmm? Diba, nalabasa ko. 2,000 years later. For today's video mga kabingka, yes, lapit ang kamera dito, ana. Magpo-food review tayo ng pagkaon mga kabingka kay na ako'y kuan, no? Na ako'y order mga kabingka. Yes, look at that, ano na to. Order na to. Awan at labay. This is tacos yun mula sa Dirty Sanchez Kabingka. So ito rin kilawan. Balo ang mga kuha sa Dirty Sanchez kay lamig yung kayo na taas na ako'y pang malakasan na soft drinks. Stone. Okay, so yung na to soft drinks. Okay, soft drinks. No? This is a tacos mga kabingka. Ikan kay ilang ipadala nga sauce. My God. So, that this is a sasawan yapon. Klato ni isa. Ano yun? Nakik-review ko kung sa taco karon mga kabingka mo lang nagpa-order ko. No, nagpa-deliver ko. Niki-crave ko. Ito? So, pero tuloy kahit 10/10 lagi po kupas ng ilang taco, beef taco. So, kani sa off-cam na ako nino, ang isa ani mga kami nga, dili sa pwedeng video ka pero isip ko pwede na po siya pagkaunon. So, ito po si DJ Mars in the place to be yo. See you in next my vlog mga kabingka, babush ka baby. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.